magandang araw sa inyong lahat isa namang makabuluhang aralin ang may dagdag sa iyong yumayamang kaisipan Ito ay tungkol sa Kristyanismo at Reduksyon Sa araling ito matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na nasusuri ang paraan ng pagsasailalim ng katutubong populasyon sa kapangyarihan ng Espanya, Kristyanismo at reduction. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, subukan mo muna ang sagutan ang paunang pagsusulit. Panuto, basahin at unawaing mabuti. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Una, sa pilitang paglipat ng tirahan ng mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan upang pagsamasamahin sa mga pueblo. Pangalawa, ito ang pinakamalaking empluensya ng Espanyol sa mga Pilipino. Pangatlo, sila ang nagturo sa mga katutubong Pilipino na magdasal, magsimba at magbasa ng Biblia. Pang-apat, pinagawa ng mga upang may banal na espasyo ng pagsamba ang mga mananampalataya. Panglima, masaya at magarbong idinadaos bilang pagpapasalamat sa mga patron o imahe. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score? Kung ang score mo ay 3 hanggang 5, binabati kita. Kung 1 or 2 naman ang score mo, huwag mabahala. Ito'y paunang pagsusulit lamang. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Tiyak na naalala mo pa ito. Panoto, Basahin at unawaing mabuti ang bawat pahayag. Piliin sa hanay B ang tinutukoy sa hanay A. Isulat sa patlang ang titik ng tamang sagot. Una, ito ay isang simbolo na kumakatawan sa mga sundalo. Pangalawa, ginamit na ma-Espanyol upang mapasunod at masakop ang mga tao. Pangatlo, para ang ginamit ni Ferdinand Magellan upang masakop ang Pilipinas. Apat, Namuno sa pwersang militar sa pag-angkin sa islang Sibabaw, Cebu at Manila. At panglima unang taong nakatuklas sa Pilipinas. Kumusta? Ganito rin ba ang masagot mo? magaling. Ngayon ay atin ang katalakayin ang ating aralin, ang Kristyanismo at Reduksyon. Kristyanismo o Katolosismo sa buhay ng mga Pilipino. Ano ang Kristyanismo? Ang Kristyanismo ay isang relihiyon na ipinakilala ng mga Espanyol sa katutubong Pilipino. Dahil dito, mabilis na napasa ilalim ang mga Pilipino sa mga mananakop na Espanyol. Ang pangunahing layunin ng mga ekspedisyon ng Espanya sa Pilipinas ay ang paghahanap ng mga pampalasa at ng mga bagong alternatibong ruta papuntang Asya. Gayunman, hindi rin pinalampas ng hari ng Espanya na ma maipalaganap ang kanilang reliyon sa bansa kung saan masasabing ito ang isa sa mga paraang kanilang ginamit upang madaling masakop ang mga katutubong Pilipino. Kaya naman, sa mga ipinadalang ekspedisyon ay nagsama sila ng mga paring mangunguna upang siyang magturo sa katutubong populasyon ng reliyong Kristyanismo o Katolisismo hindi maikakailang ang Kristyanismo ang pinakamalaking impluensya ng mga Espanyol sa ating mga Pilipino. Sa Asya, tanging Pilipinas lang ang kinikilalang katolikong bansa. Ang matandang paniniwala ng mga Pilipino noon ay napalitan ng bagong paniniwalang itinuro ng mga misyonerong Espanyol. Nanguna sa pagpapalaganap ng paniniwalang ito ay ang misyonerong Agustino na kasama ni Legaspi sa kanyang pagdating sa Pilipinas noong 1565 sa pangunguna ni Padre Andres de Ordaneta. Sinundan pa ito ng mga Pransiskano noong 1578 ng mga Hiswita noong 1581, ng mga Dominiko noong 1587, at mga Rikolito noong 1606. Ang mga Pilipino noon ay tinuruan nilang magdasal, magsimba at magbasa ng Biblia, banal na aklat ng mga Kristiyano. Natutuhan din nila ang pagdarasal ng orasyon ng sama-sama tuwing ikaanim ng hapon, pagnonobina, pagrorosaryo at pagsama sa mga prosesyong lalong nagpatibay sa pagbubuklod ng pamilya. Ipinakilala rin nila ang mga imahin ng mga santo. Madali namang tinanggap ng maraming mga katutubo ang mga ito dahil sa ilang matandang paniniwala sa kababalaghan ng mga katutubo hinggil sa mga imahin ng mga santo. Nakatulong din sa mga Espanyol ang pagkahilig ng mga Pilipino sa pag-awit at pagsayaw. Nagturo ang mga dayuhan ng mga bagong awit at himno sa katutubong wika ng ating mga ninuno. Nagdayo rin ang mga misyonero ng mga simbahan. Dito itinuro ang kahalagahan ng mga sakramentong tulad ng binyag, kasal, pagdalo sa misa, kumpil, pangungumpisal at pagpapabindisyon sa mga may sakit at namatay. Naging labis ang paggalang ng mga Pilipino sa mga alagad ng simbahan at sa altar na pinagdarausan ng misa pati na rin sa iba't ibang imahin ng mga santo na naging dahilan ng pagkakaroon ng pista sa bawat lugar ng bansa. Idi na ang mga pista bilang pagbibigay galang sa kanilang patrong kinikilala. Natutuhan ding ipagdiwang ng mga Pilipino ang Pasko na sinasabing kapanganakan ni Jesus at ang mahal na araw, ang pagunita sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus ang sistemang reduksyon. Ang paglaganap ng Kristyanismo ang pangunahing dahilan kung bakit nagkaroon ng malaking pagbabago sa uri ng paninirahan ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Magkakalayo ang mga tirahan ng mga Pilipino noon. May ilang nakatira sa bukirin, bundok, tabing dagat o sa ibabaw ng puno o sa loob ng bangka naging mahirap para sa mga paring misyonero na maabot ang lahat ng mga Pilipino lalo na't na at limitado pa lamang ang kanilang bilang noon. Naniniwala silang madaling mapalaganap ang Kristyanismo o Katolisismo kung magkakalapit-lapit ng tirahan ang mga Pilipino. Dahil dito, isinagawa ang pamalaang ng pamalang Espanyol ang sistemang reduksyon o ang sapilitang paglilipat ng mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan upang pagsamasamahin sa mga pueblo. Ang pamayanang ito ay tinawag na parupya at ang pinakasentro nito ay tinawag na kabisera. Karaniwan ang mga lugar na ito ay nasa kapatagan malapit sa ilog at dagat. Ang mga lugar na malayo rito ay tinatawag namang vista. Samantalang ang malugar na mas malayo pa rito ay tinatawag na rancho. Noong una ay binibisita pa ng mga pari ang mga vista. Ngunit nang lumaon ay kinapaguran din nila ito. Kaya't ang mga tao mismo ang napilitang lumapit sa mga kabisira at hindi naging mahirap sa mga pari ang pagpapalaganap ng relihiyon. Ginamit nila ang kampana ng simbahan sa pagtawag sa mga tao. Sinadya rin nilang ilapit ang palengke, munisipyo, sementeryo at maging ang mga paralan sa simbahan sa kabisera. Sa tuwing magkakaroon ng pagdiriwang o kapistahan sa bayan ay nakapamamasyal din ang mga tao sa plaza at doon nanonood ng mga pagtatanghal. Ginawa ito lahat na mapari upang may kayat na magsimba ang mga Pilipino. Hindi na nga naman nila makakaligtaan ang dumaan sa simbahan dahil halos lahat ng kanilang pupuntahan ay malapit lamang dito. Sa panahong ito ay hindi na rin palipat-lipat ng tirahan ang mga Pilipino. Kung dati ay nagtatayo sila ng tahanan kung saan sila may ikabubuhay, sa panahong ito ay napermi sila sa isang lugar at umaalis na lamang kung kinakailangang magtrabaho at muling babalik upang makasama ang kanilang mga pamilya. Bunga nito, natutuhan nilang pagandahin ang kanilang tahanan. Mula sa tahanang yari sa kahoy at pawid ay nagkaroon ng magagandang bahay na iba't iba ang yari. Karniwang ang mga bahay na sa panahong ito ay yari sa mabato o tisa. Ang mga mayayamang pamilya ay may malalaki at matitibay na bahay. Ang mga bintana ay maluluwang at may rihas. Ang mga silid, sala at kumidor ay naglalakihan din. Isa pang kapansin-pansin sa mga tahanan noon ang mga balkunahe o asotia. Sa bahaging ito, tinatanggap ang bisita at karaniwang samasamang pinagpapahingahan ng mag-anak. Ang ganitong uri ng tahanan ay karaniwang nasa kabahayan. Mayroong pa ring mga tahanang yari sa bahay kubo noon. May mga lugar din na hindi tuluyang nasakop ng mga Espanyol dahil sa sobrang layo gaya ng mga kabundukan at mga liblib na puo. Wala pang ganong sasakyang nagagamit noon at nahirapan din silang makipagtalastasan sa mga katutubo kaya't hindi na bago ang uri ng kanilang pamumuhay at pananampalataya. Na naratili ang kanilang payak na tahanan, karaniwang yari sa kahoy at pawid. Ang kanilang bahay na may isang silid na kanilang kinakainan at tinutulugan. May kaladanan din ito na kanilang pinagpapaliguan at pinaghugasan ng mga kagamitan. Ang silong ng bahay ay ginawang kulungan ng mga hayop at taguan ng pagkain. Ngayong natapos na natin matalakay ang ating aralin, maaari mo na ang sagutin ang mga sumusunod na gawain. Alam kong kayang-kaya mo ito. Ikaw pa ba? Suriing mabuti ang mga pahayag. Pagsunod-sunod rin ito ayon sa mga pangyayari upang kayat ang mga Pilipinos na maging Kristiyano. Lagyan ng bilang mula isa hanggang lima ayon sa wastong pagkakasunod-sunod. Ganito rin ba ang pagkakasunod-sunod mo sa mga pahayag? Magaling, binabati kita. Katid ko na naunawaan mo na ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang Kristyanismo o Katolisismo ay ang pinakamalaking impluensya sa atin ng Espanyol. Malaki ang naging pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino nang magkaroon ng sistemang reduksyon. Ang sapilitang paglilipat ng tirahan ng mga Pilipino mula sa malalayong pamayanan upang pagsama pagsamasamahin sa isang pueblo. Unawain ang mga mahahalagang impormasyon sa kasunod na graphic organizer. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module tulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tudeo na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.